So ayan guys, welcome to my channel. Ano, ipakita ko lang sa inyo guys kung nakatikim na ba kayo ng ganito. Ito. Ano bang tawag sa inyo ng ganito? Ayan o. Ito. Ayan o, matamis atas eh. Daming tanggap. Anong tawag sa inyo sa ganito guys? Comment nga kayo. So, ninagan na dito Jeff? Ha? Ayan guys, kamantiris. Yan, comment nga kayo kung anong tawag sa inyo ng ganito. Yan Jeff, kunin mo Jeff. So, yan. Yan o. Natutubot-tubot. Ay, matamis ko. Jeff, ilagay mo, ikabin mo pati pa doon. Yan guys, kamantiris. Bawa tayo ng kamantiris. Daming bunga eh. Sayang lang, walang masyadong kumukuha ng ganito. Ayun ba o? Katag mo, nilagyan mo yung ito. Dami mo doon. Dali dyan. Dini. Dito ka, bunggoy. Kung sinayang. Oh, Ayun ka lang. nakituto mo. Ayan lang guys, dami ng gagap. Ayan guys, thank you for watching. See you next vlog. Yan, pag hilaw pa siya ganito. Yung kulay. Ayan. Tara na. Ang dami na. Thanks for watching. Happy